Time check, 5:30 AM. Sa video na to, pupunta tayong UP Diliman. May baon akong tinapay at palaman tsaka gitara na rin. May semi-picnic kasi tayo after ng ride within UP Campus. Gamit ang pinagbabawal na teknik, mula Marilao, Bulacan, papuntang QC. At eto na nga, andito na tayo sa UP Diliman bandang 6 AM. Kung mga 30 minutes din ang drive papunta dyan. Medyo mabilis lang dahil maaga pa, wala pang traffic. Andito tayo ngayon sa Academic Oval at papunta na sa parking area. Iiwan na natin itong sasakyan sa parking area tapos magbabike na papuntang Oblation kung saan natin tatagpuin yung makakasama natin sa ride na to. Sa parking, dumating na rin si Engineer Dan. Bali siya na ang kasabay kong Papa Jack papuntang Oblation. Sarap ngayon, lamig ah. Parang Baguio feels. Mukhang hindi naman uulan. Sarap din talaga magbike dito sa UP. Bukod sa maraming puno, konti lang ang mga sasakyan at walang mga humaharurot na pampasaherong bus o jeep. Wala ring mga truck at madalang din ang mga kamote riders dito. Kahit abutin ka ng tanghali, okay lang dahil malilim. Kitain natin si Sir Noel, nandyan na kanina paikot-ikot. Dahil sa Oblation nagkita-kita, pero pa tayo mga ibang kasama. Pagdating sa Oblation, andun na si Sir Noel, kasamahan natin sa Team Apple. At si Pogs, nakakakilala ko lang one ride ago. Dati pala siyang miyembro ng band ng K24/7. Abangan nyo mamaya dahil siguradong mabibilib kayo sa galing niyang kumanta. Tambay muna kami sandali dito dahil meron pa kaming dalawang hinihintay na kasama. Kwento-kwentuhan muna lalo pat itong tatlong nandito, si Engineer Dan, Sir Noel at Pogs, ay first time ding nagkakilala ngayon lang. Sabado ayaw mo sa mama? Ako! O yun. Mga plano makapag-araw-araw. Sa shop yun hanggang sa Philippine Arena. Habang naghihintay, kanya-kanya muna kaming silipan ng bike. Ganyan naman tayong mga siklista pag nakatambay. Titingin sa bike ng iba baka meron tayong magaya. Nag-decide kami na umikot muna ng isang ikot sa Academic Oval habang hinihintay yung dalawa naming kasama para medyo ma-warm up kami ng konti. 2.2 kilometers din ang isang ikot sa Academic Oval. Sakto na yan para magising ang dugo. Master! Morning! May morning! Oh, ayun na yung mga tent lang para sa bike demo ba yan? Oo, yan na yun. Ay, oo nga, this week yun ano? Oo, Sabado na. Aga nila mag-set up ah. Ang dami na. Pag-ikot namin, sakto dumating na yung dalawang hinihintay namin. Si Albert na isa ring musikero at si Mark Escueta na drummer ng bandang River Maya. Bali lahat pala kaming anim sa ride na to, puro mga musikero. Kagabi, kasama ko yung lastmate mo ah. Sinend pa sa yung video. Oo. Ayun
may bago na naman siyang bike eh. Giant. Oo. Pati ano, tupa meron din. Kinatay na siguro. Lagi na Pamasko. papainitan. Sabado pala tsaka linggo dito, no? Oo, talaga. Baka linggo na. Okay, kompleto na grupo. 6 lang pala kami. Dito tayo sa usual na ruta natin, Labasan. Usually, iniwasan namin yung oval kasi puro joggers dyan eh. Tsaka syempre, medyo bitin ng konti. Dito medyo okay. Hindi naman extreme pero okay na rin pagka lumabas ka rito sa ruta na to. Ilan kilometers nga itong ruta natin na to? More or less 6. 6 plus. Nagdala ako tasty tsaka ano, palaman. Mga chips na dala ko eh. Fresh from Cebu. Ah, talaga? Yan, ganyan lang ang pace namin pag nagbabayad dito sa UP. Chill na chill lang. Hindi ito ensayo, hindi ito karera at lalong hindi palakasan. Madalas habang pumapadyak, nagkikwentuhan, usapan ng buhay-buhay, U-turn lang din. buhay namin, buhay ng ibang tao. Kasi as in relax lang talaga. Kahit madalas kami dito sa UP, may mga sulok pa rin dito na di namin lahat napupuntahan. Tulad nitong isang sulok na to sa tapat ng Executive House. Dead end to na may rotonda sa dulo na first time na ikutan ng iba sa amin. Ikot tayo. Oo, ikot lang yun. Ito naman, isa sa mga usual na ruta namin sa may College of Civil Engineering. Bali gilid dito ng CP Garcia. Yung tanaw na kalsada sa kabilang bakod, CP Garcia na yun, napadireksyon ng Katipunan. Skyway, Master! May mga spot din dito sa UP na may mga bansag na kami. Tulad ditong isang tong dinadaanan namin na kung tawagin namin ay Skyway. Meron din kami ditong tinatawag na Japan, pero hindi natin madadaanan sa ride na to. Meron din ditong tinatawag kaming secret cafe na pinupuntahan namin. Nasa looban siya at hindi dinadaanan ng mga tao, kaya tinawag naming secret cafe. Ito naman ang tawag ko dito, Hogang. Medyo nare-remind kasi ako dito dun sa isang walkway sa Singapore na dinadaanan ko nung pumasyal ako dun. Parang ganito rin ang itsura.
Ayaw ikot. Tagal din nag-try yan. Ano yata ko din sa inyo eh. Bird kasama. Itong next naman na hihintuan namin, ang tawag ko dito, Camp Big Falcon. Pag titignan ko kasi ito, para nakikita ko ang kampo ng Voltes 5. At sakto pa, 6 kami sa ride na to. Kaya nagpicture muna kami dito. Walang ka-connect-connect, basta ganun lang. Tambay na lang. Mike Arthur eh. Tambay na lang ako sa shop. Dapat magpupuso-puso sana. Sobrang hirap. Tsaka, kasi May card ka naman eh. Ewan ko, ano sabi ni Supremo? After Nine yung o'clock. magkatid ba? 9 o'clock? Mag-atid daw muna siya ng ano, kids. Matagal mawawala yun eh. Gusto pa rin niya yung ano. Pagkatapos mag-selfie, tumambay muna ulit kami dito sa tapat ng Camp Big Falcon. Kwentuhan ulit tungkol sa buhay, buhay namin, buhay ng iba. Mamaya, dumating si Sir Ben ng Raven Bike Shop gamit ang kanyang magarang bisikleta na talaga namang di namin maiwasang titigan ni Sir Noel. isang araw, ando si Drew ah. Mukhang nanalo na naman sa raffle ah. Di makatiis. Di makatiis. Daw? Malaya ka na. Pero di mo siguro maalala. Kilala kita. Talaga? Ikaw ba nakakuha ng big hit and specialist? 24 likod. Ikaw no? Nasa iyo. Kareset. Ulo, no? Ano talaga? Nakanis? Nasa tropa ko rin. Ah, talaga? Ayoko Nakayo. ulit eh. Namiss ko. Cut, binibili ko lang yung stem. Ayaw yung vintage stem. BMX na to. 22. Hindi ko sa... Pinirata ko. Tapos sabi ka, Putol. Balbon yung pagkaputol. Nung nakuha ko, pinaayos ko sa tropa. Pinadugtungan ko pa ng 3cm. Pero hindi ko sinukat. Nung binuo ko to, kutya, ano, 30. 30. Ang haba. Kay ano mismo to? Kay Black Sheep mismo. Binenta niya gamit ko. Tapos binenta niya. Nakuha ni Arwin. Kaya parang nalikitan siya. Big bike na nakuha to eh. Ano to eh? Fat 26 by 3.8. Saka dinamo yung harap. Tapos saka ano to? Jones. Saka Odd. Saka Stone. Kaya pang single lang. Ito kasi pang single talaga hindi siya pwedeng ano sila. Tapos kinakakuha nila babayaran pa. Binuho ko na lang. Dapat i-repaint ko. Sabi ko hindi na. Medyo napasarap ang kwentuhan namin dun. Pero eto, tuloy na ang padyak natin. Iikot tayo kung saan may ahon dito sa UP. Yes, tama ang narinig nyo. Merong ahon dito sa UP. Not 1, not 2, but 3. Pero ngayon, 2 lang ang aahonin natin. Ito yung kung tawagin nila ay Heartbreak Hill at yung Polaris. Na nasa kabilang side naman ito ng UP. Kung yung kanina, yung Skyway ay nasa side ng CP Garcia, ito namang ahon ay sa may side ng Tandang Sora. Hindi pa ba yung nagluluto ng nilupak? Nilupak? Na. Siguro kung nasa 50 to 70 meters itong ahon na to, na nasa 10 to 12% gradient. Hindi siya ganun kahirap pero kikilitiin din ito ang baga mo. Kasunod niya dito na sa looban kung saan may bahay-bahay. Lusong konti tapos may bulagang ahon agad. Ito ang madalas kong pang-surprise sa mga bagong sama sa mga yaya rides. Ano dyan ha, matao dyan?
gusto naka-Brompton, no? Panis! Ganda ng practice. Good morning po. Bueno, Diyan na rin yung Suskopia. Diyan na doon. Nakadangkin. Ito naman ang kalsada na naghahati sa Academic Oval. Magandang spot din ito dahil meron ditong boardwalk. Kaya naman magku-quick stop kami dito para mag-selfie. Ewan ko lang. Hindi, buong UP bawal eh. Pero siguro yung ano, pwede na yun. O yun yung nangyari sa akin, di ba? Oo, tama. Kaya yata biglang nahulog yun. Oo, nagkaming sa akin. Ito na ang last stop namin para sa ride na to. Diretso na kami sa aming semi-picnic with jamming kung saan maririnig nyo kung gaano kahuhusay ang mga kasama nating siklista na at musikero pa. At tono mo kasi nakatono. Bakit Yep. bike lang to eh. Pag nakatono, tanggalin mo sa tono. Yan. Oh, yan. So, Ako naman magtuturo. Ako magtuturo. Yung tune ba yan, pareho din sa bike? parehas to, 9er to eh. Ah, liner ba yan? Ay, Di mo to? So, papakutry niya. Tapos, wow. E, open. Ba't parang hindi tulog yun? Parang hindi tulog yun, sir. Ayun ka! Saan bayad mo? Oo nga, nakikinig na ako. Wala. 4 hours lang yan. May bayad pala yan? May bayad pala? Ayun lang sinabi. Tapos lalagyan mo ng group. Sinabi ka lagit na. Budol teacher pala ito. Why do you fill me up with vodka, baby? Just do it me now. It miss me around is the worst of all. Beautiful baby, when you stay away, and I love you still, I need you. More than anyone does. I wanna start. Baby, I fill me up, vodka, don't break my heart. Seems strange. Let me know for my baby. What was it? What you do tonight? In my head, is it all it should be? Ooh, when the water's getting rough, Legit ah. you still swimming me. Don't ever say.
the girl all the time. East side to the west side, good and fat right. Hey yo, you're my kind of girl. Hey yo, hey yo. Ito ang ano. Wala talaga matugtog. Ito ang TFTI jamming. Headed by Don Pogs Vibe of K24/7. Now our buduling is Akol, Alex Colnago, Gravel. Umulan din ah. You hear? At dyan nagtatapos ang Ride and Jam vlog natin. Medyo bitin dahil may kanya-kanya pang lakad at kailangan na magpulasan. Marami pa tayong hindi na-explore na sulok sa UP. Kita-kits na lang sa next vlog. At huwag kakalimutan ang matandang kasabihan ng mga Kastila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay suswertihin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Hanggang sa muli, salamat!